lang na dinukso ng kanyang tindahan doon naman sa Siraway, Zamboanga del Norte. Follow-up report mula sa Colosuli, Erwin Aquilon, Radyo Inquirer na binibenta pa ay nagtatanong mamaya nag-uulita. At yan po ang mga balita sa oras na ito. Ako po si Donna Dominguez, Radyo Inquirer 990, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa. Makmak Makibalita with that news update brought to us by Chicken Makmak Makdo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Gin Kapitan. This is a story about Filipino courage. People who get bullied but never back down. A nation that shows greater strength when faced with bigger foes. Heroes who suffer setbacks but come back better than ever. A country fighting against all odds and being victorious in the end. This is the story of the Filipino people, best told by the Philippine Daily Inquirer. Get more from the country's #1 newspaper with Inquirer Plus digital newsstand. Download now. Oras sa Radyo Inquirer 990, 11:09 na po ng umaga. Ito ang inyong award-winning Best Public Service Program, Pilipinas Online, Bantay OCW with Susan K. Welcome back po sa inyong sa Wednesday edition ng inyong public service program dito sa Radyo Inquirer 990. Ito pa rin po ang inyong Pilipinas Online Bantay OCW with Susan K. Siyempre kasama niyo pa rin po live dito sa studio si JC Quadrat. Kasama pa rin natin ang ating maritime lawyer mula sa SVWB Law Offices, si Attorney Dennis Gorecho. At magandang umaga po. Welcome po, Attorney. Maligayang pagbabalik sa ating mga seafarers. Siyempre, medyo mainit ng ating preparation para sa ating tinatawag na National Seafarers Day ngayong Sunday. And kanina, di ba, nabanggit, ito lang kasi hindi ko nakuha yung names ng tinatawag ng 10 outstanding maritime students for 2016. Pero meron tayo yung kung anong sasang eskwelahan sila galing. Merong tatlo from Maritime Academy, MAAP ng Bataan. Ito yung school ng Amosup, yung Union. Tapos merong yung John B. Lacson Foundation, meron silang tatlo at tigi-tigi sa from their different campuses. Merong isa from Bacolod, meron isa from Arevalo, meron isa from Molo. So yung John B. Lacson, meron silang John B. Lacson Bacolod, John B. Lacson Arevalo, and John B. Lacson Molo. Tapos merong isa from University of Cebu. Puro Bisaya yata itong mga Ilonggo to. Tapos merong isa from Southwestern Iloilo. Tapos merong isa from Purisima Rojas. Actually, Rojas, ito yung kababiyahe ko lang na hindi ko alam na galing na nandun din pala galing si si Susan yung last time na Tapos merong isa ito sa isang Rojas City. Sa Rojas City. Tapos merong isa from TIP Manila. So isang Manileño. Isa lang ang Manileño. Nako. Tapos lahat probinsyano. And yun nga. Tapos doon sa na to, merong 5 dito, yung merong program na 3
3-1, meaning 3 years academic muna sila, tas 1 year sakay sa barko, tas 5 yung 2-1-1, meaning 2 years sakay sa academics, 1 year sakay sa barko, tapos babalik sa academics. So, ulit natin, attorney, sa mga seafarers, lalo na sa mga nagsisimula pa lang, sa mga estudyanteng seafarers, yung course po na yan ay pwedeng 2-1-1. Or pwedeng 3-1. Ito yung 2-1-1, ito yung 2 taon ka mag-aaral, sasakay ka ng pangatlong taon, tapos mag-aaral ka ulit. Tapos yung 3-1 naman, aral ka ng 3 taon, tapos sakay ka ng 1 taon. Yung iba, ang mas preferred nila dyan, attorney, yung mga sa nakausap natin, mas gusto nila yung 3-1 na para tuloy-tuloy na Pero sila. minsan kasi mas maganda rin yung 2-1-1 Kasi nga, para at least, kung may mali kang naranasan doon sa 1 year mo na sakay ng barko, matatanong mo pagbalik mo, 'di ba? At least yung parang practicum ka, tapos balik ka sa eskwela. Tapos yung team nga natin this year, yung tinatawag ito natin yung ating National Sea First Day, actually yung nandiyan na yung at Marinong Pilipino Tatak ng Kahusayan. Yan yung ating celebration this year ng ating National Sea First Day. So siguro mamaya ifa-flash lang ulit ni Manong yung Sir Sir Raul yung ating poster, pero kasi makikita lang sa gato. Mamaya na lang, attorney, sa... Ano nga wala yung tanong mo? Yung tanong po ulit natin, ang question natin courtesy ng SVWB Law Offices na nandito sa Makati City, sa 6776 Ayala Avenue, Makati City. Ang tanong po natin ay ipagdiriwang ang National Seafarers Day sa darating na linggo, ikailang taon na po ng pagdiriwang ng National Seafarers Day. Letter A, 100 years. Letter B, 21 years. O letter C, 200 years. Sa inyong mga sagot, text na po sa ating smart hotline sa 0998-991-2629 at 10 po ang pagkakalooban ng 100 pesos load courtesy ng SVWB Law Offices. Yung iba activities pa niyang bukas, mayroon yung tatawag na Students Day. Ito yung may competition sila sa hapon, sa Amosup, yung oratorical and art contest nila. Actually, kasi originally kasi sana Friday, ito naman yung araw ng mga seafarers natin dyan sa Calao, yung tatawag na karaoke challenge. Kaya lang, due to some reasons, they have to move it next week, yung boses ng Marino. Tapos sa Sunday nga, ito nga yung main event, yung parada, tapos awarding ng 10 outstanding maritime students, tapos iba pang winners, tapos may kasama rin dyan sa event na yan, yung tinatawag natin delegations ng International Christian Maritime Association. Ito yung samahan ng mga iba-ibang chaplains ng iba-ibang denomination, iba-ibang religions doon sa Manila. Nandito sila meron silang conference for 1 week, yung tinatawag na familiarization ng Filipino culture. Kasi nga, di ba, lagi pa rin na sinasabi ng Pilipino isa sa pinakamalaking supplier. Kasi ngayon, hindi na natin pwedeng sabihin na tayo pinakamalaki kasi na-dislodge tayo ng China. Opo. Tapos, pero, isa pa rin tayo sa pinakamalaki. So, mamaya, titingnan natin yung ma-interview natin si Renz de Palubos from Cebu para maano niya sa atin kung ano experience niya as a new seafarer. Tsaka sa isang taon since na nabigyan siya ng award, ano yung naging experience niya. Ayan, tama. Pero bago po tayo, habang inaantay natin si Renz de Palubos, sa isa pa nating balitang OCW, attorney, ibinaba na po ng Pilipinas ang alert level status na nasa Libya. Inaprubahan nga ni Foreign Affairs Secretary Perfecto Yasay ang pagbababa ng alert level status dyan sa war-torn country na Libya. Mula po sa alert level 4 o mandatory repatriation, ibinaba na ito sa alert level 2 o restriction phase dahil nga wala nang masyadong nangyaring kaguluhan. Nagsimula pa itong alert level na ito, attorney, noong 2011 pa. So halos 5 taon din na napatuloy na merong alert level status 4. Pero sa kabila po nito, kahit merong mandatory repatriation, kailangan na umuwi nitong ating mga kababayan, 3,000 OFW pa rin po ang nasa Libya sa kasalukuyan. Ayon naman po mismo kay Labor Secretary Silvestre Bello III, maaari nang bumalik ang mga OFW sa Libya, ngunit yung mga OFW lamang na nanggaling na doon at ire-rehire ng kanilang mga employer ang mga pwedeng pumasok. Hindi po pwedeng pumasok yung mga bagong OFW pa lamang at i-hire pa lang ng bagong mga employer. Actually, sa mga seafarers kasi minsan iba yung ano nila dyan dahil pag pumasok sa isang warlike country, mayroon tinatawag na hazard pay dapat yung mga yan. Or minsan, huwag ka na pumunta. Kaya nga ang mandatory kasi dyan, kailangan sabihin sa mga seafarers natin kung saan sila dadaan para kung ayaw lang duman, huwag silang sasakay ng barko. Pero meron naman kasing iba yung tinatawag ng tramping. Yung tipong kahit saan ka dumaan, pwede ka. Wala kang magagawa. Diyan ka dadaan. Pinirmahan mo. So, dapat kang dumaan. Kapag bumaba ka doon, pwede lang sabihin na voluntary repatriation yan. Kung voluntary repatriation yan, sasagutin mo yung pamasahe pauwi, sasagutin mo rin yung pamasahe ng papalit sa'yo.
At halimbawa, attorney, yung mga seafarers ba natin, halimbawa, naglalayag sila tapos magdadak yung kanilang barko sa isang war-torn country, halimbawa itong Libya o Syria, ano yung meron bang benepisyo na makukuha o pay yung ating mga seafarers kung ganun Yung dati mangyayari? kasi, actually kasi ngayon, yung double pay na yan, binibigay nila doon sa ating yung mga napipirata. And usually kasi yan, ang question kasi ngayon ay yung kung sila ay dadaan sa war torn. Yung war torn kasi mayroong ibang provision diyan. Ang clear kasi sa under the PA rules kasi ay yung kapag ang isang seafarer ay dumaan sa high risk zone. Yan yung natin. Pero hindi ito applicable, attorney, dun sa mga dadaong, sa mga dadaan lang. Dadaan. Pero yung halimbawa, nagstay sila dun ilang araw silang nagstay sa mga Pero kasi war ngayon torn. medyo naging problema diyan yung iba kahit na dumaan na, minsan ayaw pa rin bayaran. Tapos bigla lang pag pinirma lang yung final wage account lang, hindi nila makukuha yun. Kasi ang final wage account, parang yan yung tatawag na yan, tinatawag nating quick claim. And at least, ito na, dumating na yung Ayan, tinatawag nating si Renz Day Palubos, isa sa mga winners natin sa National 10 Outstanding Maritime Seafarers noong nakaraang taon. Sige, Renz, pindutin mo yung meron dyang bot dyan. Yan. Ito. Sa ilalim po, yung sa ilalim na yan, pinunin natin para kay Renz. Ayan. Kasama po natin ngayong umaga si Mr. Renz Day Palubos mula sa Cebu, isa sa ating mga winners sa Outstanding Maritime Students noong nakaraang taon. Magandang umaga, Renz. Magandang umaga po. Saan school ka nga galing? I'm from University of Cebu, Lapu-Lapu and Mandawi campus po. So isa ka sa mga nanalo, no, attorney, nung nakaraang taon. At Nakaraang taon, di ba? Yes, sir. na-interview ka rin namin nung nakaraang taon. Kaso via phone patch yun. Yes. Sa ano ba yung course mo? Ikaw ba maritime transportation o yung marine engineering? Marine transportation po. Anong difference ba ng marine engineering sa maritime Marine transportation. marine transportation? Bali, BSMT and BSMRE, as we call it, sir. Yung BSMT is for the deck officer, sir. That is for navigation and maneuvering. While compared to BSMRE, it's more on engineering side, sir. So, Bali, it's alin yung equipments. pinaka-highest position dun sa dalawa? For the BSMT, the highest position is captain or master. And for the BSMRE, it is chief engineer. So ikaw magiging kapitan. Aiming also to be. So, ang kapitan niya yung nagmamaneuver ng barko, Yes, sir. di Yes, ba? sir. So, pag kapitan ka, anong basically ang responsibility mo? As we've learned sa school siguro, sir, pinaka-importante talaga is safety, of course. Because when we say na we are deck officers, yung primary function namin is to navigate the vessel. And when we say navigation, that's bringing the ship from one point to another, which is the safest route, the easiest route, and of course, taking into consideration the safety of the crew, safety of the vessel, and safety of the cargo. Nabanggit mo, Renz, yung deck officer, no? Yes, sir. Ipaalam natin sa mga, lalo din sa mga kaparehas mo na estudyante pa rin, ng mga seafaring students na gusto maging seafarers. Ano ba yung iba't ibang mga rango na pagdaraanan ng mga seafarers? From Halimbawa, the start. pumasok sila Yung from the start. pinakamababa mo. Okay. Kunyari, sa ano ka ba? MT po. Kunyari sa Marine MT, transportation. ano yung pinaka-lowest mo, tas ano yung pataas? Ay, bali sir, correction sir. Hindi na po ako study. Graduated na po ako last March. 16 Kunyari, yun nga. Kunyari, di ba? Ano yung entry level mo? M3 level for us is fourth officer. That is in our cadetship program po. So, hindi ka nadadaan sa lowest? Hindi, kunyari, yung pinaka-lowest na pwedeng pasukan ng ano? Bali, lowest na pwede mong pasukan po is you'll undergo deck boy. That is for like trainee for ordinary seaman in the deck So, department. iba yan dun sa yung 1-year OJT nyo? Iba po yun. Kasi Iba yan. when you enter the 1-year OJT during our third year, that's considered deck cadet po. Decadet. That is, yung parang your only job is to learn. Parang ganun po. Ganun po yung, Tapos, kunyari yan, pumasok ka na, deck, ano yung isa? yung deck boy po, for example. Deck boy, or OS tapos, training. ano susunod? OS, or OS. ordinary seaman. Tapos, then AB, AB. able-bodied seaman. Tapos, Then, if you are going to be into the officer plan, you're going to be into junior third or trainee third officer. Or if you are planning to stay on the deck maintenance side, or I mean, to the rating side, you can be the bosun or boatswain. ang boson, siya yung pinakamataas dun Parang sa maestro po. ratings. Yun po yung tinawag natin maestro sa ratings. Sa Siya po yung parang ratings. head of the rating department. Maestro. Yes, po. Ganda ng term. Maestro JC. So, kung sa ratings ka, ang pinakamataas mong pwedeng ma-aim ay yung boson. Opo. Tapos, kung ipupunta ka naman dun sa path ng mga kapitan, ano na yung susunod mo? As I've said, so if you're going to plan for the officer side, junior third officer, then going to third officer,
Then you can be second officer, that is navigation and voyage planning. Then chief mate, more on cargo planning. And then of course the final is captain. Yan yung mga MT. Yes po, MT. Sino yung kasama ng mga kapitan doon sa loob ng kanilang cabin, yung kasama niya nagna-navigate? Meron doon, di ba, yung tumitingin ng ano? Ay, the process po actually ng bridge duty is the captain po yung siya po yung in charge talaga sa navigation. Ang junior officer po, like the chief mate, the second mate, and the third mate, they are the representation of the captain at certain duty hours po. Okay. For example, if the chief mate will come from 4 a.m. to 8 a.m., he represents the captain to ensure the safety of the vessel. So parang for the captain din siya sa oras na yun. Sa moment po na yun, siya po yung representative ng captain on the bridge. Kasi nagpapahinga yung captain. Ay, hindi. Kasi po parang we can take it na it's impossible for the captain to stay 24 hours on the vessel. So, he is the representation of the captain at that moment. Si chief engineer, anong ginagawa niya? Si chief engineer po, he's the captain of the engine side. So yun, doon naman tayo sa kabila na yun. Anong start nila? Pag doon ikaw sa engine, ano yung rango mo pataas? Bali, in our company, in the engine side, we start in oilers. Then we have the feeders. Feeders Ano is, ginagawa ng feeder? yun po yung equivalent naman ng bosun on the engine side. So yun naman yung doon meron yung mga nagtitik-tik. Ano Sa deck po, yun din yung OSAB. That's OS maintenance. sila. Because maintenance is, of course, normal naman. So yun, oiler, feeder, tapos... Yun parang, they're the rating side. Yun po yung mga naglinis or mga nagbe-maintenance ng mga Tapos kabisada. ano pa? After a feeder, we go to the deck, to the officer side na po, sir. We have the fourth engineer through the chief engineer. Fourth engineer, third engineer, second engineer, and chief engineer. Ano yun? Promotion by test or promotion by company? By company or by practice? Promotion usually happens on board the vessel. On board the If vessel. you have good records, then the higher officer sends anong tawag nito? Gives you a recommendation to the company that you are ano yung prepared. mga exam? Yung exam po is like a prerequisite requirement lang po. But you can take the exam, you can have the license, but you cannot have the position as long as So pwede ka ma-promote pero hindi ka pa, wala kang lisensya? No sir, that's the other way around. You can have the license but Hindi ka you ma-promoted. may or Hindi ka may not be promoted. promoted. So kahit na pumasa ka sa exam pero hindi ka promoted, wala kang Yes. At yung company mo pa rin yung magde-decide nun. Yes, Kung sir. halimbawa ba sa inyo, lumilipat ka ng barko o ng company, nawawala ba yung posisyon mo dun sa isang company na pinasukan mo? As I've heard, sir, there are company na, for example, they will have a deal for you na when you change from one company to the next, you will have one rank down. For example, Rank down. if you're an able-bodied seaman in this one company, they will say to you na you will enter our company, but in our terms, you will be entering as ordinary seaman. That's Hindi ba medyo hindi maganda yun? Opo, Kasi medyo mahirap parang pinaghirapan ko, bigla kang ibababa. And that's ang tawag sa amin dyan, constructive dismissal yan. Yung ganyan. Tapos, nung in-interview ko last year, ano bang experience mo? Kasi kasi ako sa naging judge. Ano yung question na naaalala mo sa mga nag-interview sa'yo last year? What really siguro na struck me last year on the panel interview with Attorney Gorecha was the question of from Pastor Kay Father Paulo? yes sir, because he was asking about what are the qualities of the Filipino seafarer that makes them world class, or very demanding on the world market. So I answered several traits that I believe are very important, pero I was really surprised na he answered me back na what are the important qualities na make us really world class are very practical, which are being very good in English, our world class trainings and seminars here in the Philippines, and of course our dedication to our work. So which are very Ano ba practical. sinagot mo nun? Ang sinagot ko po is like our resourcefulness, our determination. But that's it, sir. I was really surprised na even Mali ka. mali ako. Hindi naman siya Kahit mali. mali ka, attorney. pumasok ka pa rin sa top 10. Hindi naman siya mali, attorney. Kumbaga, sa sarili ng pananaw. Kasi kahit na mali ka doon sa isa, 5 kami. So, kaya this year medyo nagulat. Kasi ngayon, nang lumabas, isa ako sa mataas na nakakuha na sa top 10. Kasi nga, ang score, merong tawag ka sa scoreboard namin dyan. Kung ilan yung sa top 10 mo, ang nasa top 10 na lumabas. Yung lumabas sa akin ngayon, 7 out of 10 akin. Wow. Last year kasi, ang pinakamataas, usually, ang namin dyan, si Captain Stampador. Parang siya usually, mga 8, mga 7, ganyan, mga 8, 9 yan. Siya yung top scorer namin. Pero ngayon, ang lumabas kami ni Choi Gamboa, ang minamataas. Tapos, yung sila, kasi sino-sino yung schools ng batch nyo?
4 schools lang po kami sa batch namin. That is John B. John coming B. from Bacolod, Molo, Mall and Arevalo, and PMMA, PMMA, MAP, and MAP. University of Cebu. Walang Manileño. Pero the year before kasi merong Manileño eh. Yes, Yung na-interview rin natin dito yon. Tapos this year nga, may pumasok na isang Manileño. Ngayon, meron na naman sa inyo, no? Yes, sir. One from University of Cebu, Lapu-Lapu, and Mandaue. Wow, ito. Manase Disto po. Pareho rin. Di ba dalawang campus nyo? Ay, yes, sir. So yung nanalo ngayon is same campus Same mo. campus. From Yun ang ano natin. Same campus din niya, yung lumalabas sa winner this year. Renz, matapos nung 1 year mo, wait, teka, ano ba yung ginawa mong path? Ikaw ba yung 3-1 o yung 2-1-1? 2-1-1, sir. So, anong mas preferred mo talaga? 2-1-1 o 3-1? As for my experience, sir, of course, based na rin sa mga feedbacks from my seniors, 2-1-1 is more preferable, sir, because when you come back from the ship, there are like Questions BS, pa. bachelor, you apply for BS, you apply for graduation, that's it. Then we do it while we are taking our academic year. So if you are going to have 3-1, when you come back from the vessel in your 4th year, you have an additional 5th year. Parang consider mo na after nun para mag-extend ka pa, sir, kasi mag-apply ka pa ng BS, mag-apply ka pa ng for graduation, then you have a lot of requirements to comply pa naman, sir, after you have come back from the vessel. So it's better siguro na we say 3rd year pumasok ka ng barko and you comply all these requirements, also taking up your academic year at the same time on the 4th year. Matapos yung isang taon mo na nanalo ka ng Outstanding Maritime Students, ano ba yung nagbago mula nung nanalo ka? Ano yung naging attitude na nadagdag sa'yo nung nanalo ka ng Outstanding Maritime Student of 2015? Personally naman siguro, sir, wala naman siguro nagbago sa akin. Pero I take Tumanda pride ka lang. Tumanda. Of course. Pero personally siguro, sir, I would like na para na lang siguro it's like an achievement for the school na lang, sir, not for me. Because I did not take it as a personal gain. Pang ilan na bang nanalo sa UC niyan? Bali, I'm the third from... Same campus. Isa lang ba? Di ba dalawa campus nyo? Same campus po kami. Same campus. Yes. Pero hindi, yung maritime nyo, same campus lang? Or meron pang isa? Yung other campus po also has... May maritime din sila. Po. Actually po, yung University of Cebu is 4 campuses. 4. And the... Only 2 campuses offers the maritime education. Pero yung tatlong nanalo from UC, galing sa campus nyo. Yes, sir. Pero nagpapadala din ba yung isang campus? They are given the letter and I don't know if they're applying for this year. We are trying to reach out to them. Actually, yung batch nila, isa yan sa pinakamatagal namin. Kasi ang dami nyo. 40 plus silang in-interview namin. 42? 42. And we finish around magte-10 o'clock na. Tagal. We started mga 8:30, tapos natapos kami magte-10 o'clock. Kaya pagdating ng mga bandang hapon, or bandang medyo na sa amin, yung mga naiiwan sa medyo mainit na ulo namin yan. Renz, ano yung mensahe mo dun sa yung mga kapwa seafarers dati? Ngayon, isa ka ng ganap na seafarer. Sa mga nag-aaral ngayon, yung mga seafarers at yung mga estudyante, ano yung gusto mong sabihin at mensahe mo sa kanila? Not to say naman siguro, sir, nagganap, sir, no? Kasi as of now, naman, sir, I'm taking up training and going on board siguro by the end of the year or next year pa. Pero one important thing siguro na ma-share ko sa mga cadets or those na studying maritime education pa, learn as much as you can sa may on land ba. Because like us na already coming on board on our 3rd year, marami po kaming nagamit din naman na from our school na we applied to the vessel. And of course, iba, kahit nasabihin natin na iba yung nasa lupa tsaka nasa barko, but it's better siguro na meron na tayong stock knowledge or we already have an idea of what will happen and be prepared. That's one thing. Yan, maraming salamat Yes, sa yan maging po handa, yung maging preparasyon. Si Renz Day Palubos, isa sa winner last year ng 10 Outstanding Maritime Students ng National Sea First Day. And i-announce next week, we'll start again yung interview, yung mga winners bagong naman winners ngayon. natin. At syempre, attorney, yung question na natin, ulitin na natin ang tanong natin na ikailang taon na ito ng pag-celebrate ng National Seafarers Day. Ang sagot po natin, attorney? Ay 21. Sila ang 20th year. Ayan, nakikita nyo sa poster ni Attorney Gorecho. Kaya lang medyo hindi yata nakita yung 21. At kung may poster pa, Sir Raul, yung poster ng pa-flash tayo ng
poster ng National Seafarers Day. Ang winners po natin ngayong araw ay sina Tommy Cuenca ng Batangas, Charlie Magat ng Negros Oriental, Jason Panganiban ng Laya Batangas, Jeff Hangonoy ng Bulacan, Herminia Dera ng Parañaque City, Julian Cruz ng Pasig City, Almira Tansyongko ng Marikina, Michiko Lucena ng Laguna, Alain Maceda ng Pampanga, Jimmy Dumduman ng Cavite. Congratulations po sa inyong lahat. Magko-commercial po muna tayo. Magbabalik pa rin po ang Radyo Inquirer 990 matapos sa ilang mapaalala. Ang oras 11:31 na po ng umaga. Sa panahon ngayon, dapat sigurista. Hindi tayo ligtas sa anumang mga panganib, pero maaaring paghandaan ito. Narito na ang ating kaagapay, ang Commonwealth Insurance Company. This is a story about Filipino courage. People who get bullied but never back down. A nation that shows greater strength when faced with bigger foes. Heroes who suffer setbacks but come back better than ever. A country fighting against all odds and being victorious in the end. This is the story of the Filipino people, best told by the Philippine Daily Inquirer. Get more from the country's #1 newspaper with Inquirer Plus digital newsstand. Download now. Na sumasalang na sa interpelasyon ng mga kongresista, ito nga nasa 2 testigo na sumalang na dito sa investigasyon. Actually, 6 na testigo dapat yung maipipresenta ngayong araw, pero 2 pa lamang yung nakasalang dahil yung 4 na iba pa ay hindi pa nakakakuha ng immunity mula sa liderato ng Kamara. Ibig sabihin yan ay hindi pa sila makakasalang para sa pagtatanong ng mga kongresista, maging nitong si Department of Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Pakinggan natin yung nangyayari dito ngayon sa hearing. And signed by the Speaker. So I just want to know from Secretary of Justice who will be the next witness so we can prepare them. What will happen is that we will have to excuse this and continue with the interpellation after we have presented the other witnesses. So please, I will wrap please up, proceed. Mr. Chairman. So ilang beses niyo po nakita si Secretary de Lima dun sa Muntinlupa? Times na nakita ko si Secretary de Lima sa loob ng Muntinlupa, pati na rin sa loob ng kubol ni JB Sebastian, Your Honor. Doon sa 3 at 4 na beses po, talagang kubulang ni JB ang pinupuntahan ni Laila de Lima. May time po, Your Honor, na umiikot po na sila doon sa buong maximum tapos dadaan sa kubol ni... So sa tingin niyo ba, kinilala ni Laila de Lima na siya ang pinakamataas sa lahat ng mga bosyo doon sa Muntinlupa? Alam po ni Secretary de Lima po na siya ang pinakamataas doon sa lahat ng bosyo. Now, sinabi niyo nung nagbenta kayo na nagre-remit kayo, no? Paano po kayo nagre-remit ng pera at kanino po niyo riniremit yung pera? Hindi po ako ang nagre-remit ng pera, Your Honor, kundi ako lang po ang taga-monitor ng mga taong nagre-remit kay GB na yung mga nire-refer kong tao rin na magbibinta ng droga para kay GB. Okay, paano niyo po minomonitor ito? Ikwento niyo sa amin, paano niyo na-monitor yung mga remittance niyo kay JB? Monitor po namin ang remittance ng droga, Your Honor, sa pamamagitan ng cellphone. Yun lang po. Galing sa labas, magtitext yung tao,
sa amin. Tapos yung resibo na ititik sa amin, ipapasa rin namin doon kay GB Sebastian. Yun po ang basihan namin sa pagbabayad ng droga na binibinta nila doon sa labas, Your Honor. Anong resibo po? Halimbawa po, Your Honor, sa pag-account na pinahulog ni GB doon sa BDO, may resibo yon. Yung naghulog naman doon sa labas, ititik sa amin yung resibo, kompleto, pizza, amount, tapos may mga kudon. Yun ang basihan. Verify ni GB yun na nandun na talaga, sumasagot siya ng okay na pare. Naalala nyo ba kung kaninong pangalan po yung account ng BDO kung saan ninyo pinapadepositohan yung proceeds ng benta? Sa panahon na to, Your Honor, hindi namin maalala, pero kung bibigyan kami ng sapat na panahon, sinsya na po, Your Honor, dahil itong pag-witness namin ngayon, gahol talaga sa oras na makapaghanap ng mga account o resibo na yan. Dahil nung September first week, mula nung naupo ang SAP, medyo stricto na, wala na talaga kaming cellphone doon. Kaya nahirapan kaming account na yun sa mga tao, Your Honor. Kung hindi nyo po maalala yung account holder, yung pangalan ng account holder, naalala nyo kung sino yung pinadeposito ninyo? Sa tagalabas po, Your Honor. Pwede ba sabihin kung sino yung pangalan na yon? Kasama ba sa immunity yun? Yung taong babanggitin kasama. Kasama sa immunity yun. Wala nga, hindi. Ay. Your Honor, for security concern, sana po, Your Honor, kung pwede sa executive session na lang po natin babanggitin ng mga yan dahil natakot din po ako para sa seguridad nila. Okay, so ibibigay mo sa committee pero executive session, bigay mo na lang diretso sa chairman nang hindi na natin maanunsyo, no? Opo, Your Honor, and confidential, last Your question Honor. ko, humigit kumulang, magkano yung pinadeposito mo doon sa account para kay JB? Mahigit kumulang. Malaki-laki po, Your Honor, kasi nasa kulang-kulang 200 kilos na po ang naging transaksyon nila sa mula nung nag-umpisa kung mag-refer kay JB, Your Honor. 100 kilos, ha? 200 kilos po, Your Honor. Okay. Kulang-kulang 200 kilos 200 kilos, ha? Okay. Itong 200 kilos, ilang buwan? Pardon, Your Honor. Ilang kilos nabenta itong 200 kilos? Mula nung 2013, Your Honor, medyo mahal pa noon hanggang sa bumaba ang presyo. Hanggang kailan nga? 2013 hanggang? Hanggang 2014, Your Honor, month of October, doon lang medyo malamig na yung pakisamahan namin ni JB. Okay. No further questions, Mr. Chair. Thank you very much. Mr. Chair, just in addition to what was posed by the Honorable Rocky to Mr. Noel, can you, may I also request Mr. Jaime Pacho to please submit the name of the person whom you had requested to make the deposit. No, ang pangalan sa tao nga imong gihangyo pagpa-deposit. Kung nakalimot ka sa account name, ang pangalan sa tao nga imong gipasahan sa account name o number. In the same manner that was also asked to Mr. Noel, will be submitting the names dito sa chairman ngayon. I am addressing that to Mr. Jaime Pacho. Nakuha ni mo, Mr. Witness? Sir, pag makita. Sir, pag makita po, dadalhin ko po dito, sir, kung... No, not the name, not the account name, which you said you will need more time to locate it. The name of the person whom you had requested to make the deposit. Ang pangalan sa tao nga imong gipasahan sa account name ug mo imong gihangyo sa pagpa-deposit. That is also the same question to Mr. Noel nga ingon siya for security reason, he will have to submit it to the chair. So, ikaw sad, for security reason at tawhana, i-submit sa diri sa chair ang pangalan sa tao nga imong gihangyo sa pag
I hope the lawyer of Mr. will assist him in complying that request from the chair. Pwede ba yun? Paki-assist mo, councils, no? Yung hinihingi ni Vice Chair para dumali tayo. Anyway, at this juncture, just received the approval, the letter of approval of the Speaker on the grant of immunity to the additional witnesses that the Secretary of Justice will present in today's hearing. Yung dalawang witnesses ngayon ay excuse muna to pave the way for the entry of the next witness who is witness, sino ito? Baligad. Sabi po ni Secretary ay explosive din daw po ang revelation nito. Importante na marinig natin na ang sasabihin nito para bumilis po yung proseso natin. Meanwhile, that we are awaiting the entry, the exit of the witnesses here and the entry of the next witness, we recognize Kong Garbin. Thank you, Mr. Earlier, I've heard a call for an executive session. For us, Hindi na po. Isasubmit na lang daw sa chair, di ba? Wala nang executive session. Wala na po. Because under the rules, we can only conduct executive session if it there's national security, Mr. Chairman. Okay na po, hindi na tayo doon tutungo. Mr. Chairman. Kong Seda. Yes, just an inquiry with regard to the rules of the committee because Congressman Waminal yesterday when he was interpellating, he was speaking in his language in Visaya. Congressman Garcia yesterday, Congressman Teves. But they were able to translate it anyway. But is there any rule that if the witnesses or the congressmen or any of the resource persons are speaking in a dialect that is not in English or Tagalog, is there a way wherein we can assure that it is translated properly? Everybody here will understand what we are talking about. Kasi kahit isang salita lang o isang sentence lang ng testimonya ng ating mga testigo na hindi maintindihan ng mga miyembro ng komite, baka kasi konektado lahat ito para po maintindihan namin lahat. What is the view of the chairman? Well, dapat hindi po tayo naghihigpit at meron namang nagkukusang mga miyembro na mag-translate para sa mas madaling pag-intindi ng mga miyembro. So we're just doing that to save, to facilitate the conduct of this inquiry. Pero anyway, we approve the minutes at saka yung mga transcripts. If you wish to look at the transcripts and you have questions on this, then please make the necessary manifestation. Well, yes, Mr. Chairman, in the absence of a interpreter, then maybe we just request our fellow legislators who speak the language if they can translate to English or Tagalog whatever conversations they have with the witnesses. Pakisuyo lang po. Members, please be guided accordingly para po mas madali. Meanwhile, I have requested Secretariat to also provide for that for purposes of transcription. Maraming salamat po, Mr. Chairman. Hindi po lahat kasi ng mga miyembro ay nakakaintindi. Katulad ko po, kahit na parehas kami Ilocano ni Manong Rudy Pariñas, hindi po ako marunong magsalita Ilocano. Kaya gusto ko lang maintindihan yung pinag-uusapan. Salamat po. Excuse na po yung dalawang witnesses. Please, the security escorts, please bring them back to the holding area. And we will allow the entry of the new witness. Excuse me, Mr. Chairman, I have just interpolate the two witnesses. Ano po? I have... We will continue after the presentation of the other witnesses. Inintay lang po natin whilst
to save time while we're waiting for the approval by the Speaker of the Immunity, inallow po natin ito, pero with the understanding arrival or upon receipt of the Secretary's approval, then we will continue with the presentation of the witnesses. So I understand that these two witnesses Will return later. Are still coming back. They will return later together with the 4 others that will be presented this afternoon. Mr. Chair, we are already in receipt of the immunity given by the Speaker of the House in favor of inmate Jojo Baliga, who is here and ready to identify the affidavit he executed. Thank you for that. Anyway, we can continue. They have finished with their testimonies. Please, Mr. Secretary, can you please inform the witness of the grant of this immunity, the coverage thereof, and the conditions, if any, of this grant of immunity for the record? Yes, Mr. And their Chair, may express we ask consent. if the witness, Jojo Baligat, is inside the hall? Ayun. Po, meron ka bang abogado? Sinong abogado ni Mr. Baligat? Si Attorney Ferdi, abogado lawyer. Pwede bang yung dalawang witnesses paki-escort na muna para lumuwag po tayo? At kung ano man yung ginagawa dyan para maging mas matahimik ang ating pagdinig. Tatanungin ko siya kung ina-admit kung accepted niya. Pero, hindi, sample lang natin ito. Hindi, sample. Kay Baligat. So nasan po si witness Baligan? Pakiupo po, nasan po kayo? Wala naman tayong bang copy. Wala pa. Ayan, Secretary, you have the floor. Thank you, Mr. Chair. Mr. Baligat, Ginong Baligat, meron pong ibibigay sa iyo na isang dokumento na ikaw ay binibigyan ng immunity sa prosecution kung ano mo dito sa loob ng pagdinig na ito. Sa kondisyong, sasabihin mo lamang ang lahat ng katotohanan, buong katotohanan at walang iba kundi katotohanan. Please read the offer of immunity together with your lawyer at sabihin mo sa amin kung tinatanggap ninyo yung immunity na ibinigay sa atin ni Speaker Bebot Alvarez. Meron bang abogado for the record, please stand to be recognized and state your name. Thank you, Mr. Chairman. Your Honors, I am Ferdinand, counsel for Mr. Jojo Baligat. Thank you. Please put on the record, Comsec. Ito yung may kidnapping. Ito yung may kidnapping. May kidnapping. Hindi pala. Chief, yung summary ng... So, Mr. Secretary.
May we know from the counsel and the witness kung ano ang inyong Tinatanggap ko po. decision sa... Tinatanggap mo? Opo. Okay, so again, Mr. Chair, I proceed. please proceed. Acceptance of by the resource person, Jojo Baligad, may we ask that an oath be administered? Okay, please administer the oath, Comsec. Ako, pakisabi ng pangalan, si Jojo Baligad, ay taus-pusong nanunumpa ay taus-pusong nanunumpa na magsasabi na magsasabi ng katotohanan, ng katotohanan, buong katotohanan, buong katotohanan, at pawang katotohanan lamang. at pawang katotohanan lamang. Kasihan ako ng Diyos. Saksihan ako. Ginoong Jojo Baligad E. Rondal, meron ka bang ginawang salaysay, sinumpang salaysay, bago ka dumating dito sa pagdinig na ito? Mr. Can you please state the purpose for which I'm sorry. this witness is being presented? I'm sorry, Mr. Chair. The witness is being presented to testify on the drug trades inside the Bilibid prison. So, may I continue now? Meron po. Ginoong, meron kang ginawa, no? Ipinakikita ko sa iyo ang sinumpang salaysay na ito na mayroong 4 na pahina or 4 pages at minarkahan bilang Exhibit R hanggang R4-8. Maaari bang basahin at examinin itong iyong salaysay na ito at sabihin mo kung ito yung salaysay na tinutukoy mo? Babasahin ko po ba lahat? Examine muna kung yan yung salaysay. Ano yung last? R48. R4D. Oh. Meron ka bang salaysay? Pwede pala. R4D later. Sa ngayon po ay nasa harap na, nasa loob na ng hearing room yung pangatlong testigo ngayong araw. Dalawang nauna na sina Noel Martinez at sina Jaime Pachos. Naubusan ng oras kaya ngayong araw na lang iniharap. Unlike yesterday, ngayon hindi na nag-lead ng interrogation si Justice Secretary Vitaliano Aguirre at proceed with the marking of pakinggan po natin muli ang mga pangyayari sa loob ng Macalitan Hall ng Batasang Pambansa. Beside your Xerox signatures from page 1 to page 4. Yan. Pwede na yan. Sa last page, doon sa tabi mo, doon sa ibabaw. Sa ngayon ay nakikita natin si Attorney Ferdinand Topacio kasama ang pangatlong testigo sa ngayong araw. Siya na rin na pang-7 humaharap sa House Committee on Justice para sa kanilang probe sa pagdami ng ipinagbabawal na gamot sa New Bilibid Prison noong panahong Secretary of Justice pa si ngayon Senator Laila de Lima.
Pagkatapos ni Baligad ay may tatlo pa isahang testigo na haharap din sa komite. Yan ay sina Hans Anton Tan, Froilan Trestiza at signatures Francisco. of the witness, 4 of them, be marked consecutively as Exhibit R 4B, 4C, Exhibit R 4D, Exhibit R 4E, and Exhibit R 4F. Please mark it. Sa file yan. Nandun. Mr. Chair, the marking is finished and the witness is now ready. Okay, Mr. Witness, May tunay na kulay ang buhay. Ika'y may bantay. Ika'y may bantay. Ikaw ay may... Balikan na po natin si Isa Avendaño Umali dyan sa nangyayari sa Kamara. Isa? Hinggil dito sa nagpapatuloy na investigasyon ng House Justice Panel hinggil nga sa sindikato ng droga at pamamayagpag ng bentahan ng droga sa New Bilibid Prisons o NBP. Again, itong si Jojo Baligad na inyo pong naririnig ay ang ikatlong testigo at batay nga sa naunang ulat kanina ay napagbigyan na rin ito ng liderato ng Kamara ng Immunity kasama pa ang tatlo pa ang mga testigo na isasala ngayong araw sa pagdinig ng naturang komite. So yan muna ang mga pinakahuling pangyayari dito pa rin sa mababang kapulungan ng Kongreso. Isa Vendaño Umali, Radyo Inquirer 990, Bayan Nagtatanong, Mamayan Nag-uusisa. Maraming salamat Isa Avendaño Umali para dyan sa mga kaganapan sa Kamara. Ito ang inyong award-winning Best Public Service Program, Pilipinas